So for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng isang effective at creative na thumbnail sa inyong mga video. Pero bago ko simulan ng video ito, intro, pasok! Yeah. Hello mga kamaldito! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, please don't forget to like and click the subscribe button at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang update sa aking mga video. So this is Jesse Boy once again ng Malditong Pinoy Vlog. So for today's video ay gagawa tayo ng isang makabuluhan at siguradong magugustuhan ninyo guys. Ito ay ang paggawa ng isang pinaka-importanting bagay sa ating mga vlog. Ito ay ang thumbnails. Bago ko simulan ang video ito guys, ay gusto ko munang i-quick briefing kayo about sa thumbnails. Kung paano ba talaga ito magiging effective sa ating mga video at kung ano talaga yung kailangan natin para magkaroon tayo ng isang effective at mas creative na thumbnails. So mga kamaldito, bago ko umpisahan ang vlog na ito, disclaimer lang guys, at hindi po ako marunong at hindi rin po ako isang professional sa larangang ito. Ako lamang po ay nagbibigay ng advice at tulong sa mga baguhan dito sa YouTube. So nagbibigay lang po ako ng aking mga nalalaman kung paano gumawa ng mas effective na thumbnail para sa inyong mga vlog. Mga kamaldito, alam nyo ba na ang YouTube ay isang visual platform at ang mga pumapasok dito ay para manood ng mga video. So paano nga ba sila nanonood ng mga video sa YouTube? Nagbabase sila sa thumbnails na makikita nila sa search engine ng YouTube. So guys, dito nga papasok ang pag-uusapan natin na kung paano gumawa ng thumbnails na mas kaakit-akit at mas creative sa mata ng mga viewers. Sa pag-upload ng inyong thumbnails sa YouTube, meron tayong dalawang pagpipilian. Una, ito yung customized or personalized thumbnails at ang pangalawa ay ang automatic generated thumbnails na binibigay ni YouTube tuwing mag-upload tayo ng videos. So mga kamaldito, kalimitan sa mga creator o sa mga vlogger, mas gumagamit sila ng personalized thumbnail o customized thumbnail para sa kanilang mga vlog. Dahil mas na-edit nila at mas na-personalize nila kung ano ang nilalaman ng content ng kanilang video. So mga kamaldito, sa paggawa ng thumbnails, importante na ang gagamitin nating resolution ay 1080 o 720 pixels. Kasi mas high resolution, mas creative at mas nakakaakit sa mata ng mga manonood. Maraming paraan kung paano natin mas mapapaganda at mas maging kaakit-akit ang ating mga thumbnails sa ating mga videos upang mag-stand out siya sa visual platform ni YouTube. So mga kamaldito, lagi niyong tatandaan na ang thumbnails ay lumalabas all over the YouTube at in different devices. So kung ang device na gamit nyo ay cellphone, ibig sabihin maliit ang thumbnail na makikita nyo dahil maliit lang ang screen ng cellphone. Kaya importante guys na ang inyong thumbnail ay may malinaw na visualize o malinaw na wording na nakasulat doon sa inyong thumbnails. So ina-advise ko sa inyo guys na kapag gagawa kayo ng thumbnails, mas maganda na i-bold nyo yung word. Bold means mas kahit maliit yung device na ginagamit ng isang viewers, kitang-kita agad kung ano yung mga words na nakasulat doon sa inyong thumbnails. Mas malinaw, mas nauunawaan, mas may potensyal na panoorin nila ang iyong video. So tips lang guys, sa paggawa ninyo ng thumbnails, make sure na ang inyong thumbnails o ang nakasulat dun sa thumbnails ay related sa nilalaman ng video na i-upload nyo sa YouTube. So yun na nga guys, ituturo ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko sa paggawa ko ng thumbnails. Kung ano yung application na ginagamit ko sa aking paggawa ng aking thumbnails sa aking mga video. At kung anong paraan, kung anong way, or kung anong mga mas
effective na paraan ng gawa ng thumbnails. Please watch this video until the end at here we go! So guys, before we start our tutorial, kakailanganin po natin muna ng application na Pixel Lab. Gumagamit din ako ng PicArts para sa aking thumbnails. So, ngayon po, bubuksan natin yung Pixel Lab. At dito tayo gagawa ng ating thumbnails. So, una, kailangan nating palitan ng image size na ayon sa YouTube thumbnails. So, nandito na yon. So, YouTube thumbnails. Piliin nyo lang yan. 1280 yung width at height niya ay 720. So, okay natin. Then, delete muna natin ito. Yan. Kapag meron ng ganyan, papalitan natin ng background na gusto natin. So, ako, ang mapipili kong background na gusto ko ay kulay green. Kulay blue, yan. Ito ang napili ko. So, kapag okay na, hindi okay na siya, nalagyan natin siya ng image. Ito na yung nagawa kong image. Ngayon, lalagyan ko siya ng stroke. Kulay puti. Siguro mo hanggang 10. Yan. Pag okay na siya, okay na ang image. So, ngayon, lalagyan naman natin siya ng text. So, ang text niya ay sample natin how to make thumbnails. How to make thumbnails. So, pwede natin siyang palitan ng fonts. At ng kulay. So, ang napili kong kulay para dito ay puti na lang. At gagawa natin siya ng stroke na kulay pula. Pwede rin orange. Maganda rin orange. Yan. So, kita nyo guys, in-emphasize ko yung kulay at saka yung words. Dapat malaki siya para kitang-kita agad. So, dagdag ulit tayo ng text. Thumbnails naman. Thumbnails. So, font ulit. At pili tayo ng font na maganda.
At lagyan natin siya ng stroke na kulay blue. Yellow. Mas okay kung pipiliin natin blue na lang. Palaki natin. How to make thumbnails. Yung how to make a thumbnails natin guys, pwede natin siyang lagyan ng image. For example, kung ano yung application na ginamit natin. So, maglagay ako ng image dahil gumamit ako ng PicArts. So, nandito yan sa Master. At saka yan. So, pwede na natin siyang save. So, as you can see guys, tignan natin ang how to make a thumbnail. So dito na nga nagtatapos guys ang ating tutorial kung paano gumawa ng isang effective at creative na thumbnails para sa inyong mga vlogs. Sana ay may natutunan kayo sa aking konting advice at sa aking naibahaging pamamaraan kung paano gumawa ng thumbnail sa inyong mga videos. So, hanggang dito na lamang guys at maraming salamat sa inyong panonood. So, yun lamang guys. Kung meron kayong mga request or suggestion, pwede kayong mag-comment down below at mamaya po ay aking babasahin lahat. So mga kamaldito, bago ako tuluyang magpaalam, please don't forget to like this video at i-share nyo rin sa inyong mga kaibigan. At kung bago ka lang dito kamaldito sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe at i-hit mo na rin ang bell button para lagi kang update sa aking mga video. Adios mga kamalditos! Alam!